good news muna po tayo, Idol. Mula po Mapandan patungong palarong pambansa, ilang Mapandan athletes handa nang magbigay po ng karangalan. Para sa detalye ng good news na ikwento mo, Idol Maya. Handa nang irepresenta ng ilang atleta mula sa Mapandan ang Region 1 para sa Palarong Pambansa 2026 sa Agusan del Sur matapos magpakitang gilas sa larangan ng dance sport at taekwondo. Naging malakas ang kanilang kumpiyansa matapos ang kanilang tagumpay sa First Benguet Open Dance Sport Competition noong May 9 hanggang 10, 2026 kung saan nag-uwi ng mga medalya ang delegasyon ng Mapandan laban sa iba't ibang kalahok mula sa iba't ibang lugar. Katuwang ng dance sport team, kabilang din sa magdadala ng bandera ng rehiyon ang ilang atleta mula sa taekwondo na nagpakita rin ng kahusayan sa kani-kanilang larangan. Ipinamalas ng mga atleta ang disiplina, tiyaga at husay na naging susi sa kanilang tagumpay at pagkakataong dalhin ang bandera ng kanilang bayan at ng buong Region 1 sa mas mataas na antas ng kompetisyon. Patuloy namang tiniyak ng lokal na pamahalaan ang suporta sa mga atletang nagbibigay ng inspirasyon at karangalan sa bayan sa pamamagitan ng kanilang tagumpay sa larangan ng palakasan. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.